Shout salat lahat mga idol. Ang mga upload natin ngayon mga idol ay isang compilation sa istorya ni Badong bilang paggunita sa napakagandang istorya dito sa ating channel. Sana tangkilikin ninyo ito mga idol. Mahaba-haba din ito. Nasa 2 hours po ang ating istorya na ilalapag bawat araw. At sana mga idol wag nyong kalimutang mag-subscribe at i-share para Matulungan nyo akong makabot ng 50,000 subscriber pagkatapos ng taong ito. Sa mga OFW, mabuhay po kayong lahat mga idol. Sa mga nagtatanong sa aking IFB mga idol, isearch nyo lang ang Piroy Mark. Maraming salamat. Simulan na po natin ang ating kwento. napalingon itong si Saul doon sa kanyang likuran nang mayroong magsalita. Si Makro at huwi ka nito. Makila, ako na ang bahala sa isang ito. Tulungan mo si Toro. Kalabanin mo ang isa pang inkanto. Tiyak kong ilang minuto na lamang matatalo na natin ang mga ito. Mabilis na itong si Makila at umibis ito papunta doon kay Baler na nasa likuran ng kubo na sinubukan ng wasakin ang mga harang at orasyon na ginawa nitong si Amara. Humarap na din itong si Saul kay Makro. Wika din ng pinuno ng mga inkanto. Bilib ako sa lakas mo, Pinatelio. Ganon na ganon mo na lamang na tinalo si Agustos. Ngunit siguraduhin kong isusunod kita sa kamatayan ng amin kasama. Ngumiti lamang itong si Makro. Sagot naman niya kay Saul habang patuloy na naglalakad papalapit sa kinaroroonan ng inkanto. Mukhang hindi mo pa naintindihan ang mga kaganapan inkanto. Sa loob ng limang minuto, ipapadala na kita sa impyerno muling napahanga ang pinuno ng mga inkanto sa kanyang narinig na katapangan ng binatilyong kaharap. Ngunit sa kanyang isip, hindi iyon mangyayari dahil hinding-hindi siya magpapatalo. Mayroong tatlong banyagang salita na mabilis na binabanggit itong si Saul habang nakatitig kay Makro na papalapit na sa kanyang kinatatayuan tatlong uri ng mga orasyon ang kanyang inilatag. Una, kailangan niya ng malakas na pampalinaw para hindi siya malinlang ng mga kakayahan ni Makro na tulad sa nangyari kay Agustos. Pangalawa, kailangan niya ng malakas na kalasag para hindi ganun kalakas ang pinsala sa oras na tamaan siya ng mga atake ng binatilyo. At pangatlo, kailangan niya na mas matalas ang kanyang mga mata para makita niya agad kung saan man manggagaling ang mga gagawin na atake nitong si Makro. Ngunit agad na nahalata iyon ni Makro sa isang iglap, biglang nawala ito sa harapan ng inkanto at pagkatapos mabilis na itong umaatake kay Saul. Wala pang isang segundo. Nasa gilid na ito ni Saul at nakahanda na ang gagawing atake nito isang malakas na sapak ang pinakawala nitong si Makro punteriya sa mukha nitong si Saul mabilis naman ang naging tugon nitong si Saul mabilis na inihampas nito ang dalang palakol kay Makro na nasa kanyang kanang gilid ngunit biglang nawala ang binatilyo doon at pagkatapos biglang nakalipat na ito sa kaliwang bahagi ng inkanto at dito na niya pinakawalan ang isang malutong na suntok. Sa bilis ng atake nitong si Makro, imposibleng maiiwasan na iyon nitong si Saul na sa mga pagkakataon na iyon, nagulat sa sobrang bilis nitong si Makro. Nakapaglatag na siya ng tatlong sulok ng mga orasyon. Kaya na niyang makita kung saan manggagaling ang mga gagawin na pag-atake ng binatilyo. Ngunit katanungan ngayon sa kanyang isip, bakit sobrang bilis pa rin ito at hindi pa rin niya kayang masipat ang mga pinanggagalingan ng pag-atake nito? Mabilis na isinangga nitong si Saul ang kanyang hawak na plakol sa suntok na iyon ni Makro. Pagkatama ng sapak na iyon ni Makro, parang umuuga ang buong paligid at itong si Saul tumalsik na ito at tumama doon sa puno ng kahoy. Sa lakas ng pagkatama nito, umiinog pa ang puno habang itong si Saul agad itong bumagsak sa lupa at namimilipit sa sobrang sakit. Ngunit sa isip ng inkanto, kailangan niyang makawala agad at makahanap ng paraan na makaiwas dahil nakita niyang mabilis nang papaataki sa kanya, itong si Makro. May mga kinuhang pulbo itong si Saul sa kanyang bulsa na dala at pagkatapos isinaboy niya ito sa buong paligid. Matapos nagawin gawin iyon itong si Saul, biglang nawala ang inkanto sa mga mata ni Makro. Habang tumatakbo itong si Makro, wikan ito sa kanyang sarili hangal ka ba ikanto? Hindi mo ako malinlang sa mga kakayahan mo na iyan. Hindi man makita ni Makro itong si Saul, ngunit amoy niya ito at ramdam. Kaya sa isang iglap, biglang napangasab itong si Saul ng tamaan ng sapak sa tiyan. Tulad kanina ni Agustos, napaluhod na ito sa lupa habang namimilipit sa sobrang sakit mura ito ng mura. Kinatatakutan na siya sa mundo ng mga inkanto. Pero bakit parang wala siyang magawa sa binatilyong ito? Anong klasing pagkatao ang kanyang kaharap? Tao ba talaga ito o isang halimaw? Bukod sa bilis, lakas sa mga orasyon, mayroon pa itong kakaibang tangan at taglay na sobrang lakas makailang bisis nang nakipaglaban itong si Saul sa mga kapwa mga inkanto at maging sa mga antingero dito sa mundo ng mga tao. Ilang beses na din na tinamaan siya ng mga atake at sapak. Ngunit kakaiba ang lakas ng binatilyong kalaban niya ngayon. Napakalakas nito na parang tinamaan siya ng pinagsamang sampung mga katao nang makabawi ng lakas itong si Saul. Dito na niya ginamit ang isa pa niyang malakas na kakayahan. Bigla itong nag-uusal ng mga orasyon at pagkatapos, inihampas niya sa lupa ang kanyang dalawang mga palad. Biglang may mga nagsilabasan na mga kahoy sa paligid nitong si Makro at mga ugat ng mga puno. At wala pang isang segundo, nagawa na nitong si Saul na maikulong si Makro. Napakahigpit ng mga ugat ng puno na nakapulupot sa mga kamay at paa ng binatilyong antingero. Halos hindi na din makahinga ang binatilyo dahil mayroong ugat na din ng puno ang nakasakal sa kanyang liig. Napakabilis ng mga pangyayari. Nagiging pabaya si Makro sa mga pagkakataon na iyon nang makita niya kasing namimilipit na sa sobrang sakit itong si Saul. Akala niya, hindi na ito makagawa pa ng malakas na mga pag-atake ng tulad ng ginawa nito ngayon. Pumikit itong si Makro at nag-uusal ng mga orasyon. Kailangan niyang makawala agad. Habang itong si Saul, humanda na ito sa kanyang gagawing mga ritual at orasyon na pangkitil. Hanggang hawak pa niya sa kanyang ritual at nahuli ang kalabang binatilyo, kailangan nakitilin agad niya ang buhay nito bago pa makagawa ng anumang mga pantakas na mga orasyon. Bumuka-buka agad ang bibig nito habang itinaas ang isa pang kamay. Ngunit biglang nakaramdam ng pamamanhid ng buong katawan itong si Saul. Hindi niya maintindihan at bukod sa pamamanhid sa kanyang katawan, hindi na niya maigalaw pa ang kanyang kamay. Sinubukan itong si Saul na ihakbang ang kanyang mga paa. Ngunit talagang hindi na niya ito maigalaw. Nagtataka itong si Saul sa isip nito Sino ang may kagagawan sa malakas na orasyon na naging dahilan para hindi siya makagalaw. Bukod kasi kay Makro, wala na siyang nakitang iba pang kalaban na malapit sa kanya hanggang sa mayroong marinig itong nagsasalita sa kanyang likuran. Katapusan mo na ngayon, inkanto. Katapusan na ng mga kasamaan ninyo dito sa aming mundo busis ng isang babae. Ngunit hindi na magawang mailingon nitong si Saul ang kanyang ulo dahil hindi na nga siya makagalaw pa. Si Amara ang nasa likod nitong si Saul. Nakatapak ito sa anino ng inkanto habang may nakabaon pang punyal sa anino nito na ibig sabihin wala na talagang pag-asa pa na makawala ang inkantong si Saul napakabilis ng ginawang iyon ni Amara habang nasa kubo siya kanina at makita niya ang pagkatumba kanina nitong si Saul nang tamaan ng sapak ni Maklo. gamit ang kanyang kakayahan sa kalikasan mabilis niyang nailipat ang kanyang katawan doon sa kinaroroonan ng dalawa at huli na nang malaman itong si Saul na nahuli na siya ni Amara habang itong si Makro unti-unting bumagsak ang mga ugat ng puno ng kahoy doon sa lupa na nakapulupot sa kanya. Pagkabagsak nito sa lupa, agad na ang mga ito at umuusok. Huwi ka nitong si Makro. Bilib ako sa huling atake na ginawa mo in kanto. Hindi ko inaasahan na mahuhuli mo ako. Ngunit hindi iyon sapat para ako ay mapatumba. Ngayon, tatapusin na kita. Napadilat ang mga mata nitong si Saul nang makitang umarangkada na itong si Makro papunta sa kanya. Kahit na anong gawin niya at usal ng mga orasyon, hindi na talaga siya makawala pa sa pagkapako niya sa lupa. Ilang segundo, biglang napaigit na lamang itong si Saul nang tamaan ng suntok ni Makro sa dibdib gamit ang kaliwang kamay at isa pang kasunod na malutong na suntok na tumama naman sa kanyang leeg. Sa dalawang tamang iyon, nagdilim na ang lahat para kay Saul na pabuga ito ng dugo. May mga usok at parang mga kaluluwa ang nagsilabasan galing sa kanyang buong katawan hanggang sa unti-unting nagbago na ang hitsura ng inkanto. Nagiging putol na puno ito ng kahoy na parang nasusunog at bumagsak na ito sa lupa. Patuloy ang pag-usok ng putol na puno ng kahoy habang unti-unting naaagnas na ito. Huwi ka ni Makro. Amara, patay na ang isang ito. Tara na, tapusin na natin ang dalawa pang natitira. Sa kasalukuyan, grabe ang bakbakan na nangyayari, kinaturo at sukor. Mabilis na nagpalipat-lipat ang mga ito doon sa mga puno ng kahoy habang nagpapalitan ng mga pag-atake, sipa, suntok at mga kalmot. Malakas at mabilis din itong si Sukor. Ganon din itong si Toro. May mga sugat na ang dalawang mandirigma kasalukuyang nakakubabaw na itong si Sukor kay Toro at walang habas na pinagkakalmot ito sa buong katawan. Uwi ka nitong si Sukor. Mamatay ka na! Mamatay ka! Tumalsik ang mga dugo sa bawat tama ng mga kalmot nitong si Sukor. Ngunit gayon paman, nagawa pa rin itong si Toro na makawala at mahawakan ang isang braso nitong si Sukor at sa isang iglap mabilis itong tumagilid sabay ng paguntog ng ulo nito sa ulo nitong si Sukor. Napahangad ang ulo ng inkanto at ramdam ang sobrang sakit sa ataking iyon ni Turo. Isang sipa ang pinakawalan nitong si Turo at isang pagkalmot na tumama naman sa sikmura nitong si Sukor. Tumilapon ang inkanto at tumama doon sa puno ng kahoy kasabay naman doon ang pagpulandit ng mga dugo galing sa kanyang sugat sa kanyang tiyan. Napaluhod itong si Sukor habang sapo ang sugatan na tiyan. Napamura na ang inkanto. Hindi pangkaraniwan ang mga kalmot ng kanyang kalaban. Parang may dala itong lason sa mga katulad nilang mga inkanto. Kita din niya na medyo umuusok ang kanyang mga sugat at kakaiba ang dulot nitong kirot at sakit. Sinubukan na niyang lawayan ang kanyang mga sugat, ngunit wala ding nangyayari. Makailang bisis na siyang may nakaharap na mga malalakas na kalaban, ngunit kakaiba ang kanyang kaharap ngayon. Hindi magawang magamot ng kanyang laway ang kanyang mga natamong sugat na galing sa mga kalmot ng aswang na kanyang kalaban ngayon kung iba pang mga kalaban, hindi siya ganun kadaling masugatan dahil malakas ang kalasag na kanyang tangan. Ngunit sa kanyang kalaban na aswang, walang kahirap-hirap na nasusugatan ang kanyang katawan. Napatitig itong si Sukor sa kanyang kalaban na sa mga pagkakataon na ito. Dahan-dahan nang -dahan naglalakada naglalakad papunta sa kanya. Sa isip nitong si Sukor, kung may mga sugat man siya. Tiyak din niyang lubha niyang nasaktan din ang aswang. Maraming mga kalmot na tumama din nito at tiyak nitong si Sukor na tulad niya nang hihina na din itong si Turo. Makalipas ang ilang mga sandali, wika nitong si Turo. Kahit na ano paman ang gawin mong mga pag-atake, inkanto. Nahuli ko na ang mga kahinaan mo. Ngayon, oras na para tapusin na kita. At nang matatapos na ang kasamaan ninyo dito sa mundo ng mga tao, napadilat ang mga mata nitong si Sukor nang makitang wala na ang mga sugat sa buong katawan ni Turo. Tanging mga naiwan doon ay ang mga dugo galing sa mga sugat kanina. Napamulat ang mga mata at sobrang nagulat itong si Sukor. Papanong nangyayari na parang hindi nasaktan ang kalaban niyang aswang at agad na naghihilom ang mga sugat na natamo nito. Anong klasing kakayahan meron ang aswang na ito? Napangiti itong si Turo at muling wika niya sa inkanto. Nagulat ka ba sa nakita mo? kahit na ilang bisis mo pa akong patamaan ng mga atake mo, mawawalang bisa lamang ito. Hindi ako pangkaraniwan at ordinaryong aswang. Kusang maghihilom ang aking mga sugat ng ganon kadali at wala akong kahinaan. Ngayon, kailangan na kitang tapusin. Itinukod na nitong si Sukor ang kanyang isang paa sa lupa. Kailangan niyang lumaban kahit na walang kasiguraduhan. Kakaibang antas ang kakayahan ng kanyang kalaban ngayon. Ngunit hindi na pwedeng umatras pa. Medyo nanghihina na din ang kanyang buong katawan. Kaya ang nasa kanyang isip ngayon, kung mamatay man siya, kailangan na makipagsabayan at dalhin niya sa impirno itong si Turo. Makalipas ang ilang mga minuto, mabilis nang umigpaw itong si Turo at papaataki na ito nitong si Sukor nang mapangabot na ang dalawa. Nagsusubukan agad ang mga ito ng lakas. Napakabilis na ng mga ginawang pagkalmot nitong si Toro at sa isang iglap tinamaan sa liig itong si Sukor. Kaya napaigik ito at napatras pagkatapos napasandal ito doon sa puno ng kahoy. At wala pang isang segundo ang lumipas biglang nasa kanyang harapan na itong si Turo at nakahanda na ang mga matatalas nitong mga kuko para itarak sa katawan ng inkanto. Maraming mga dugo ang lumabas sa kanyang sugat sa kanyang liig. Kaya agad nabatid nitong si Sukor na sobrang malala ang kanyang sugat na natamo sa kanyang liig. Kailangan niyang makatakas ngayon dahil kung hindi, magiging katapusan na niya. Ngunit ang katanungan ngayon sa kanyang isip, papano? Nasa harapan na niya itong si Toro at wala na siyang kawala pa. Kaya ang plano nitong si Sukor ngayon, makipagsabayan na sa kamatayan nang itarak na nitong si Toro ang kanyang matutulis na kuko sa dibdib nitong si Sukor. Sinabayan ito nang inkanto sa pag-abante at niyakap na niya ang aswang. Tinamaan man sa dibdib itong si Sukor sa mga matatalas na kuko nitong si Toro. Ngunit hindi ito ganon kalala dahil nga sa kanyang ginawang pag-abante. Inilabas na nitong si Sukor ang kanyang tangan na malakas na lason sa kanyang bibig at pagkatapos buong lakas na pinagkakagat ang liig nitong si Toro. Naramdaman niyang muling tumarak ang matutulis na kuko ng aswang sa kanyang dibdib at tagiliran. Ramdam niya ang sakit at kirot sa mga tamang iyon. Ngunit wala na siyang pakialam pa. Alam niyang sa mga tamang iyon ay magiging katapusan na niya. Ngunit wala na nga siyang pakialam. Ang mahalaga, mapatay din niya ang kanyang kalaban ngayon ilang bisis na pinagkakagat ni Sukor ang liig nitong si Turo at inilabas doon ang lason. Ngunit ilang sandali pa, mas lalong nagulat itong si Sukor dahil mabilis lamang na muling naghihilom ang mga sugat nitong si Turo sa liig at ang mga lason na kanyang pinakawalan. Nasa paligid lamang ito sa liig ng aswang at hindi nakapasok sa katawan nitong si Toro. Huwi ka nitong si Toro. Sabi ko na sa iyo kanina, inkanto. Wala nang silbi ang mga gagawin mong atake sa akin. Nahuli ko na ang kahinaan mo. Tutuluyan na kita ngayon. At pagkatapos makailang bisis na muling itinarak nitong si Toro ang kanyang matutulis na kuko sa dibdib tiyan at liig nitong si Sukor na siyang nagiging dahilan para bawian na ito ng buhay. Pagbagsak nito sa lupa, nagiging putol ito ng puno ng kahoy at naaagnas ito ng unti-unti. Napayuko itong si Toro. Hindi totoong wala siyang kahinaan. Dahil kahit na naghihilom ang kanyang mga sugat, nakaramdam din siya ng panghihina ng katawan. Ngunit tapos na ang bakbaka nila ng inkantong si Sukor. Ilang sandali pa, nakita niyang papalapit na sa kanyang kinatatayuan ang tatlong mga kaibigan na sina Amara, Makil at itong si Makro. Napatay na din pala nila ang isa pang inkanto na si Baler. Habang doon sa gitnang bahagi ng kubo, nagsilabasa na din ang mga antingirong galing doon sa loob napamaang ang kanilang mga muka kitang kita sa mga muka ng mga ito ang pagkagulat sa kanilang nakita sa palibot ang mga pinangingilagan at kinatatakutan nilang mga inkanto ng ilang taon na namimisti at namimiktima sa kabundukan dito sa bandilaan wala na at patay na ang lahat ng mga ito nang makalapit na si maklo wika nito sa kaibigan na si Toro Napatay mo na rin ang isang ituturo. Kumusta ang kalagayan mo, kaibigan? Nakita kasi nitong si Makro ang mga tilamsik ng mga dugo sa damit nito. Ibig sabihin, marami itong mga natamong mga sugat sa bakbakan sa inkanto. Ngunit alam ni Makro ang kakaibang antas na kakayahan nitong si Toro na namana pa nito sa kanyang ama na si Arturo na agad na maghihilom ang mga bawat mata sugat nito sa loob lamang ng ilang mga segundo. Walang anuman ito, kaibigang makro. Ang mahalaga, natalo na din natin ang mga malalakas na mga inkantong ito. Tama ka, kaibigang toro. Linisin muna natin ang buong paligid at nang makapagpahinga na tayo. Pagkatapos, may mga iniusal-usal na mga orasyon ang mga ito para tuluyan ng maglaho ang mga pwersa ng mga inkanto sa buong paligid ng kanilang kubo. Taimtim din na nagpapasalamat ang mga ito sa kanikanilang mga tangan na siyang naging dahilan para matalo ang mga malalakas at masasamang mga inkanto. Pagkatapos, bumalik na ang mga ito sa kinaroroonan nila ni Lolo Tuwang-tuwa ang mga ito at wika ng matandang albularyo. Makro, Turo, Amara, Makila. Talagang pinahanga nyo naman kami ng sobra sa tanga ninyong lakas. At maraming salamat na titiyak kong matutuwa ang mga kakilala namin at mga kaibigang mga albularyo at antingero. Dahil sa ginawa ninyo, magiging payapa na ang kabundukan na ito lalo na sa pagdating ng mahal na araw. Bukas na bukas din, ipakilala ko kayo sa lahat ng aming mga kaibigan. Napangiti na lamang itong si Makro at sagot naman ito kay Lulo Ramon. Walang anuman po iyon, Lulo Ramon. Tulad nga ng sinasabi ko, ginagawa lamang namin ang aming mga tungkulin tuluyan nang bumalik na ang mga ito sa kanikanilang mga kubo para makapagpahinga na. Dahil bukas, maagang magpupunta ang mga ito doon sa lugar kung saan gaganapin ang mga ritual. Panatag na ang isipan nitong si Makro. Alam yan sa pagkamatay ng apat na mga inkantong iyon, magiging tahimik na ang buong kapaligiran. Kinabukasan, Maagang nagising ang mga ito. Naghanda agad sa kanilang mga gamit. Maagang aalis ang grupo ng mga ito papunta doon sa pinakamataas na bahagi ng gubat. At makalipas ang ilang mga minuto, papaalis na ang grupo nila at naglalakad na doon sa mga kakawyan. May ilang mga gamit naman ang mga ito na naiwan doon sa kanilang mga kubo plano nilang babalikan na lamang ang mga ito pagkatapos ng mahal na araw. Habang naglalakad na ang mga ito doon sa gitna ng kakahuyan, may iilang nakitang mga antingero na din ang mga ito na naglalakad at alam nilang papunta na rin ang mga ito doon sa kanilang pakay. Habang lumipas pa ang mga minuto, mas marami na silang nakikitang mga albularyo at antingero nakasabayan nila. May mga kakilala na din si at Lolo sa mga ito. Masayang nagkukumustahan ang mga ito at ipinakilala ang grupo nila ni Makro. At sabay nang naglalakad ang mga ito papunta doon sa lugar. Makalipas pa ang ilang mga minuto, nakita na nila ni Makro ang ilang mga maliliit na kubo na nasa unahan at kapansin-pansin agad ang isang napakalaking puno na nasa unahan lamang at doon nakapalibot ang mga maliliit na mga kubo. Kakaiba ang laki ng puno ng balite sa tingin nila ni Makro kahit na sampung tao ang pumalibot sa punong ito hindi ito sapat dahil sa sobrang laki ng puno. Maraming mga bulaklak din ang nasa paligid at doon naman sa gilid ng malaking puno ng balite isang daang metro, mayroong isang napakalaking talon at may ilang mga maliliit na tint din ang nandoon. Hanggang sa marating nila ang gilid ng puno ng baliti. wika ka nitong si Lolo Ramon. Mabuti at mayroon pang bakante dito sa malapit sa punong ito. Dito na tayo magtatayo ng kubo, Makro. Ito na ang lugar na sinasabi namin sa inyo, tingnan ninyo ang gilid ng punong ito. Diyan gaganapin ang mga ritual mamayang gabi. Siya ngayon, kailangan muna natin na magkarga ng mga usal at mga dasal. Napatitig si na Makro doon sa gilid ng malaking puno ng kahoy. Nakita nila doon ang anim ng mga malalaking mga kawali may mga iba't ibang uri na rin ng mga ugat ng mga puno at iba't ibang uri ng mga dahon ang nakapatong sa mga ito. Napangiti itong si Makro at Turo habang pinagmasdan ang mga malalaking mga kawali. Sa palibot naman ng mga ito, mayroong mga malalaking mga kandilang nakatirik. May napansin pa silang mga walis tingting na nakasandal sa puno mismo ng baliti. Wika ka nitong si Toro. Ang balita ko, kaibigang makro, aabuti ng dalawang araw at gabi ang mga gagawing ritual sa lugar na ito at sa oras na magsisimula na ang mga ritual. Iba't ibang mga uri ng mga inkanto, lamang lupa, maligno, at mga kampo ng Diyablo ang aaligid. Kasama na sa mga ito ang mga inkantong nagtatangan ng mga mutya. Ang sagot naman nitong si Makro. Nasasabik na ako mamayang gabi, kaibigan Toro. Tunay ngang mahiwaga ang isla na ito, punong-puno ng mga kababalaghan. Naputol ang kanilang pag-uusap nang tawagin na ang mga ito ni Lolo Ramon para simulan na nila ang pagtatayo ng dalawang maliliit na kubo lagayan lamang nila ang mga ito ng kanilang mga dalang gamit at sa labas na sila matutulog bukod sa may mga duyan silang dala may mga makukuha pa silang mga dahon ng mga anahaw na nasa paligid lamang na maaari nilang gawin na pin. kaya sa ilang mga oras na lumipas gumagawa ang mga ito ng mga kubo ang iilan naman sa mga antingero Naghanda na din ang mga ito ng pananghalian nila. Lumipas pa ang mga oras. Natapos na din nila ang kanilang mga ginagawa. Kasalukuyang nagpapahinga ang mga ito doon sa gilid ng mga puno ng kahoy. Sinaluluramo naman at pasyo. Abala ang dalawang albularyong matanda sa pakikipag-usap doon sa mga kakilala at mga kaibigan ng mga albularyo at antingiro na nasa paligid. Ilang sandali pa, nakita nilang naglalakad na sina lulupasyo at Lolo Ramon papalapit sa kanilang kinaroroonan at may nakita silang tatlong matatandang kasama sa mga ito. Malayo pa lamang sa kanila ang mga ito, may naramdaman ng kakaibang lakas ng pwersa sinang Makro doon sa mga kasama nila ni Lolo Ramon kakaibang antas na puwersa kaya napatitig ang mga ito doon sa mga kasama ng dalawang albularyo maaliwalas ang mga pagmumukha ng mga ito at walang bahid ng kasamaan ang kanilang mga puwersa ilang sandali pa pagdating ng mga ito sa kanila nakangiti itong si Lolo Ramon na tinawag si Makro wika ng matanda makro toro Lumapit kayo dito para makikilala ninyo ang tatlo namin na mga kasama. At ilang sandali, kita nila ni Makro ang nakangiting mukha ng tatlo at muling wika nitong si Ramon. Oh, hala, magmano muna kayo sa kanila, Makro. Sila ang mga kilala at malalakas na mga albularyo dito sa isla. Ibig kong sabihin, kabilang sila sa mga pinakamalakas at kinatatakutan ng kampon ng kadiliman, sinadadoy, goryo at abito. Tumango lamang ang grupo nila ni Makro at pagkatapos nagmano doon sa tatlong matatanda. Pagkakahawak pa lamang itong si Makro sa kamay ng mga ito, nakaramdam agad ang binatilyo ng kakaibang init at pwersa na dumaloy sa kanyang katawan. Ngunit itong si Turo, nakaramdam ito ng pagkabalisa at kakaibang dumadaloy na init sa kanyang buong katawan. Kaya hindi magawa nitong mahawakang muli ang mga kamay nila ni Tatay Abito, Papaguryo at itong si Tatay Dadoy. Agad naman, nanaramdaman ito nila ni Tatay Dadoy. Kaya ang matandang albularyo umiihip ito ng tatlong bisis sa hangin sabay ng mga pagbanggit ng mga banyagang salita. At sa isang iglap, biglang nagbago ang pakiramdam nitong si Toro. Nawala ang kakaibang pag-iinit ng kanyang katawan na para na siyang mapapasok kanina. Nawala na din ang kanyang pagkabalisa. Napapalitan ito ng napakagandang pakiramdam. Agad na naramdaman nila ni Tatay Dadoy na may bahid ng pagkaaswang itong si Toro kaya agad nilang inalis ang mga malalakas na mga harang para sa mga ganitong klaseng nilalang. Kahit nakabutihan na ang mga ginagawa nitong si Toro, aswang pa rin ang dugong na nalaytay sa buong katawan nito. Agad na nagmano ang mga ito sa tatlong mga nasabing matatanda. Wika nitong si Tatay Dadoy. Aba, kakaiba din pala ang lakas ng mga batang ito, Ramon. Kung totoo ang mga sinasabi mo, mukhang magiging interesado ako sa kanila. Malaki ang utang ng loob natin sa mga batang ito. Naunahan na nila ang ating binabalak. Ngayong mahal na araw, dito sa kabundukan ng bandilaan. Matagal na kasing nabalitaan nila ni Tatay Dadoy ang tungkol sa mga inkanto at mga masasamang mga antingero na namimisti sa lugar ng bundok ng bandilaan ngunit hindi nga lamang nila nabigyan ito ng pansin dahil nga sa sobrang abala ang mga ito sa kanilang mga gawain at mga tungkulin na ginagampanan bilang isang albularyo ngayong mahal na araw sinadya talaga ng tatlong mga albularyo na puntahan ang bundok nga ito para tapusin na nila ang mga masasamang mga inkanto ngunit nagawa na nila ni Makro ang mga bagay na ito. Wika pa nitong si Papagoryo na dalhin ang mga batang ito doon sa lugar ng ulabi kung saan nakatira ang tatlong maalamat na mga albularyo sa islang ito. Balak kasi nilang mas makikilala si ng Makro. Mayroong balak ang mga ito na subukan nila ang mga kakayahan ng mga bata at tuturuan ang mga ito para mas mapalakas pa ang kanilang mga tangan. Ngunit itong si Tatay Dadoy, palihim na napatitig ito kay Makro. Hindi kasi makapaniwala ang matanda na sa murang edad ito ngayon. Nakaramdam siya ng nag-uumapaw na lakas na pwersa. Lumapit muli itong si Tatay Dadoy kay Makro bago umalis ang mga ito sa kanilang kinaroonan wika nitong si Tatay Dadoy Makro ang pangalan mo eh hindi ba maaari bang muli kong mahawakan ang iyong mga palad alam naman itong si Makro na walang gagawin na masama sa kanya ang matandang albularyo kaya agad niyang iniabot ang kanyang palad kay Tatay Dadoy agad na hinawakan ito ni Tatay Dadoy habang nakatitig ito kay Makro at napangiti. Makalipas ang ilang sandali, nakaramdam ng kakaibang lamig ng pwersa itong si Makro na dumaloy sa kanyang buong katawan. Kakaibang lamig na parang namamanhid na ang kanyang mga kalamnan. Kaya mabilis nang nag-uusal ng mga orasyon itong si Makro. Kailangan niyang mapigilan ang ginawa ng albularyo sa kanya. Ngunit wika nitong si Tatay Dadoy. Huwag mo nang gawin ang mga usal na iyan, bata. Hindi ka mapapahamak sa aking ginawa. At sinusubukan ko lamang kung anong meron ka. Huwag kang mag-alala. Hindi ako isang kaaway. Gusto kong palakasin ka pa. Isa kang espesyal na nilalang makro. Kaya sa tingin ko, kung mapalakas ko pa ang mga tangan mo, tiyak kong kaya mong tapusin lahat ng mga kampon ng kadiliman dito sa mundong ibabaw. Pagkatapos, lumingon itong si Tatay Dadoy kay Lolo Ramon. Muling wika ng albularyo na sa mga pagkakataon na iyon, binitiwan na nito ang kamay nitong si Makro. Nang mabitiwan ito ni Tatay Dadoy, agad na bumalik ang normal na pakiramdam ng binatilyo. Ramon, siguraduhin mong dalhin si na makro doon sa aming lugar. Mas mabuti kung sa mas lalong madaling panahon. At pagkatapos, nagpapaalam na ang mga ito sa kanilang grupo. Habang itong si Makro, napatitig pa rin ito kay Tatay datoy habang naglalakad na ang tatlong mga albularyo papalayo sa kanila. Lumapit itong si Lolo Ramon sa binatilyo nang makita nitong parang napatulala itong si Makro habang nakatitig kay Tatay Dadoy. Wikan itong si Lolo Ramon. Makro, kilala sa islang ito bilang tirahan ng mga malalakas na mga antingero at mga albularyo. Si Dadoy ay kilala ng lahat at nirespito hindi lamang kilala si Dadoy dahil sa kanyang lakas at mga tangay. Kilala din ito bilang malalapit sa lahat. Huwag mo nang palampasin ang pagkakataon na ito, Makro. Ako na ang nagsabi sa iyo. Malaki ang maitulong ni Dadoy at ng kanyang mga kasama para sa inyo. Napatango na lamang itong si Makro. Nagulat din ang binatilyo dahil unang bisis din ngayon na nakaramdam siya ng kakaibang antas ng pwersa galing sa albularyong iyon. Ilang sandali, pinulong ni Lolo Ramon ang grupo nila ni Makro. Nais nitong si Lolo Ramon na tulungan ang grupo ng mga bata sa balak ng mga ito tungkol sa mga gumagalang mga inkanto mamayang gabi na may mga tangan na mga mutya. Sagot naman itong si Makro. Huwag na po, Lolo Ramon kami na po ang bahala sa mga ito. Gawin na lamang ninyo ang pakay ninyo sa lugar na ito. At tungkol doon sa tatlong mga albularyong ipinakilala nyo sa amin. Gusto ko muling makausap ang mga iyon. Napangiti itong si Lolo Ramon sa kanyang narinig at pagkatapos pinulong na din ang mga kasamahang mga antingero. Maraming mga antingero na ang nasa paligid ng malaking puno ng balite papagabi na din at tanging mga ilaw ng lampara ang nagbigay ng liwanag sa kanila. Lahat din na mga antingero, mga albularyo, naglatag na din ang mga ito ng mga malalakas na mga harang at mga pambakod sa buong paligid ng mga orasyon para walang makakalapit sa kanila na mga kampo ng kadiliman. Hindi rin maikaila kasi na sa mga ganitong kaganapan laging umaaligid ang mga barangan at manlalason bukod pa sa mga inkanto para makapagnakaw din ang mga ito ng mga tangan at mga kaalaman na magagamit nila para mapalakas ang mga aral sa kaliwa lumipas pa ang ilang mga sandali nagsisimula na ang mga albularyo na lumapit na doon sa mga malalaking mga kawali may mga dalang mga bagay ang mga ito at inilagay nila doon sa loob. Lumuhod at nagsisimulang mag-uusal na ang mga ito ng mga orasyon. Pabulong lamang ang pag-uusal ng mga ito, kaya napakatahimik ang buong paligid. Mayroong dalawang katao naman ang umiikot doon sa mga kawali habang may mga ipinisik ang mga ito sa buong paligid. Nando doon na din ang grupo nila ni Lolo at Lolo Pasyo. Bukod sa mga albularyo at mga antingirong nakapalibot doon sa malaking puno ng baliti, may iilan din ang nasa paligid para magbabantay. Ngunit hindi na nila nakikita ni Makro ang grupo ni Tatay Dadoy. Huwi ka ni Makro sa kanyang mga kasama. Ayon kay Lolo Ramon, Toro Amara, pagsapit ng alas 10 ng gabi, magsisimulang magpapakita at aaligid na sa buong paligid ang mga nasabing mga inkanto. Sa ngayon, manatili muna tayo dito sa gilid ng mga kubo. Halos pabulong lamang ang pag-uusap ng mga ito dahil ayaw nila na marinig ang kanilang mga pag-uusap ng mga antingirong gumagawa ng mga orasyon at mga ritual. Ang wika din itong si Amara Alalay lamang kami, Makro. Ngunit kung magkabakbakan na, wala na kaming magagawa ni Makil. Hindi na namin saklaw ang mga kaganapan. Tumango lamang itong si Makro na intindihan niya ang mga sinasabi nitong si Amara. Dahil si Makro lamang at itong si Toro ang mang-aagaw ng mga tangang mutya ng mga inkanto. Hindi na kailangan nila iyon ni Amara, lalo na itong si Makil. Walang silbi ang mga ganung uri ng mga mutya sa katulad niyang inkanto. Ilang sandali pa, ang mga lumipas. Papalapit na ang alas 10 ng gabi. Tumayo na itong si Makro galing sa pagkakaupo doon sa mga upuan na lantay. Huwi ka nito sa kanyang mga kasamahan. Malapit ng mag alas 10, kailangan na natin na kumiros. Unti-unting naramdaman ko na ang mga kakaibang mga nilalang na nasa paligid. Naramdaman din ang mga ito nila ni Turo at Amara at naamoy din ito ni Makil. Ngunit sa pakiwari ng mga ito, hindi lamang mga inkanto ang nasa paligid ng kagubatan na iyon. Kaya wika itong si Amara. Makro, mukhang hindi lamang mga inkanto at mga lamang lupa ang mga umalikid dito sa gubatan. Mukhang mayroon pang ibang mga nilalang. oh Amara. maring mga barangan o manlalason ang mga ito. Wika ni Lolo Ramon. Mayroon ding isang grupo ng mga barangan at mga manlalason na gumagala sa gubat na ito. Ngunit sa tingin itong si Makro, mahihina lamang ang mga ito kung ikumpara doon sa mga nakakalaban nilang apat na mga inkanto. Kaya sa tingin ng Binatilio, hindi ito magiging balakid sa kanilang mga plano at balak na gagawin. Makalipas ang ilang mga minuto, mabilis nang naglalakad ang apat papalabas doon sa mga kubong nakapalibot doon sa malaking puno ng balite. Tumango lamang din sa kanila ang mga nakabantay na mga antingero sa buong kapaligiran. Ngunit mayroong isa sa mga ito ang biglang humarang sa kanila. Sa tingin nila ni Makro, mukhang hindi pa napagsabihan ang isang ito ni Lolo Ramon. Bulong agad nito sa kanila. Mga kaibigan, lubhang napakadelikado ang paggala sa paligid, lalo na sa mga ganitong oras. Gusto sanang magpaliwanag itong si Makro, ngunit mayroong dalawa din agad ang lumapit nito na mga kasama din. Wikang pabulong din nung isa. May pahintulot na ang mga ito kinanluluramon, Malbe. Alam na nila ang kanilang mga ginagawa. Kaya humingi naman agad ng paumanhin ang antingero at bumalik agad doon sa kanyang pwisto. Iilang sandali pa, tumigil na si makro doon sa mga kakahuyan at nakikiramdam. Uwi ka niya sa kanyang mga kasama. Kailangan muna natin na maghihintay, Turo. Makil... Amara, kung may mga inkantong aaligid sa atin, agad na alamin ninyo kung sino sa kanila ang mayroong pinakamalakas na tangan. Oh, Makro, may mga naamoy at naramdaman na akong papalapit sa atin. Sa kanilang pisto, talagang lalapitan talaga sila ng mga nilalang dahil bukod na nasa gitna sila ng kakahuyan. Medyo may kalayuan na din ang mga ito doon sa mga antingirong nakapalibot doon sa malaking puno ng kahoy ng balite. Ilang minuto lamang ang lumipas, lumapit agad itong si Turo kay Makro. Huwi ka nito sa kanyang kaibigan. Malapit na ang mga ito sa atin, Makro. Tatlo ang mga naamoy kong mayroong tangan na mga malalakas na karga. Sige, kaibigang Turo, sundan lamang kita. Atakehin natin agad ang mga ito. Pagkatapos, lumingon itong si Makro kay Amara at Maker. Huwi ka ng binatilyo. Amara, Maker, bukod sa mga inkantong ito, may mga iba pang mga nilalang at kayo na ang bahala sa mga ito. Habang nakipaglaban kami sa mga inkanto. Tumango lamang itong si Amara at nag-uusal agad ng mga malalakas na mga orasyon ng mga harang habang itong si Makil agad na pinalawak nito ang lakas ng mga pangamoy. Ilang sandali pa, huwi ka nitong si Toro. Tara na, kaibigang makro. Malapit na ang tatlong sinasabi ko sa iyo. Ngunit magkakaiba ang kanilang kinaroonan. Unahin natin ang dalawang nasa kabilang bahagi ng kakahuyan na malapit doon sa may ilog. At pagkatapos sa mga sinasabing iyon itong si Toro, mabilis na itong umigpaw at tumakbo doon sa mga kakahuyan. Napakabilis ng ginawang pagtakbo ng dalawa na sa loob lamang ng tatlong segundo, agad na nilang naabot ang dalawang inkantong sinasabi nitong si Toro. Umaaligid ang dalawang inkanto doon sa gilid ng sapa na parang naghihintay lamang ng magandang pagkakataon at nakikiramdam. Ang isa sa mga ito, parang kasing liit lamang ito ng aso. Ngunit mahaba ang mga kamay nito na mas mahaba pa sa kanyang mga paa. Habang ang isa naman sa dalawa, napakalaki at matangkad. Mukhang matangkad pa nga ito kinaturo at makro. Bukod pa nito, napakalapad din ng sobra ang pangangatawan nito may hawak itong isang parang palakul na gawa sa kahoy at itinali ng mga bagay. Napakalaki din ng palakul na ito na parang kasing laki na ng isa pang nilalang. Habang ang maliit na nilalang, nakapatong ito sa balikat doon sa dambuhalang inkanto. At bago pa sila makalapit talaga sa dalawa, napansin na sila ng dalawang inkanto. Kaya mabilis nang umibis na ang mga ito, papalayo sana doon sa lugar. Kamunti ka nang mawala ito sa kanilang paningin, ngunit maagap itong si Makro. Nakaramdam kasi siya ng kakaibang lakas ng dalawa. Kaya alam nitong si Makro na nagtatangan ang dalawang inkantong ito ng kakaibang mga lakas at puwersa. Mabilis nang tumakbo itong si Makro papalapit doon sa dalawa habang may kinukuyom na ito sa mga palad at may laman na itong pulbo na gawa sa dinikdik na buto ng hayop na asopra. At pagkatapos, nang makalapit na ito doon sa dalawang inkanto, agad na binuksan ang palad nitong si Makro at isinaboy ang mga pulbong iyon sa paligid ng mga inkanto. Gulat na gulat ang mga ito dahil naharangan ang kanilang gagawin sana na pagtakas. Rinig nila ni Makro at Toro ang pagngasab ng malaking nilalang at tumitig ito sa kanilang dalawa na parang galit na galit. Uwi ka nitong si Makro. Hindi na makakatakas ang dalawang ito, Toro. Kumilos ka na. Hulihin mo ang maliit na nilalang na iyan at ako na ang bahala sa dambuhalang nilalang. Gigil nang umataking muli itong si Makro at ilang sandali pa nang makalapit na ito doon sa dalawang mga inkanto, inihanda na niya ang kanyang kanang kamao at handa na sanang sapakin ang isang malaking nilalang. Ngunit biglang naglaho ito sa kanilang harapan at napunta sa kanilang likuran. Isang malakas na paghampas agad ang ginawa ng dambuhalang inkanto gamit ang isang malaking palakol. Wika nitong si Toro. Yawa! Ang bilis pala ng dalawang ito, Makro. Kailangan natin na makagawa agad ng mga paraan. Napatalon ang dalawang magkakaibigan na sina Makro at Toro para makaiwas sa ginawang pagtaki ng dambuhalang inkanto. Ngunit napansin agad ng mga ito na naglaho na sa balikat ng malaking inkanto ang isa pang maliit na nilalang. Ngunit agad na nakita ito ni Makro na nasa kanilang likuran na at papaatakin na ito sa kanila. Ang mahabang kamay nito ay nagiging matulis na ang dulo. Si Makro ang punterya ng nilalang. Maagap naman ang tugon nitong si Toro. Agad niyang hinarang ang maliit na nilalang. Tinapik ni Toro ang kamay nito at pagkatapos nagpakawala ng mga pagsaksak gamit ang kanyang matatalas na mga kuko. Panay din ang usal ng mga orasyon itong si Toro para mawasak ang mga ginawang orasyon na harang ng mga inkanto. Sa mga pangyayaring iyon, napaatras ang maliit na nilalang at tumalon ito doon sa sanga ng isang malaking puno ng kahoy. Mabilis din na sumunod itong si Toro habang itong si Makro. Mabilis itong tumalon at umiiwas sa mga hampas ng inkantong may dalang palakula. Bawat tamaan ng palakula, kahit na medyo may kalakihan na puno, agad itong mapuputol dahil sa lakas at talas ng talim nito. Inaabangan lamang ni Makro na bumukas ang dipinsa ng inkanto sa kasya, babawi at magpakawala ng mga pag-atake Habang sinaturo at ang malit na inkanto, nagpapatuloy ang mga ito sa habulan. Ngunit sa ilang sandaling paglalaban ng mga ito, napuna na agad ni Turo ang kahinaan ng nilalang. Mabilis nga itong kumilos, ngunit hindi maikaila na amoy na amoy niya ang baho ng isang ito. Hindi tulad sa ibang mga inkanto na stuwing makikipaglaban ang mga ito, kaya ng mga ito na itago ang kanilang amoy angat si Toro sa mga ganitong uri ng kakayahan dahil nga sa kanyang pagiging aswang at namana pa niya ang mga kakayahan ng kanyang ama. Kaya napakalakas ng kanyang pangamoy o maaring hindi napansin ng inkanto na ang kanyang kaharap ay isang aswang. Humahaba din ng hanggang dalawang metro ang kamay ng maliit na nilang kaya kailangan talaga ni Toro na mag-iingat sa isang ito. Ilang sandali pa, nakaisip na ng paraan itong si Toro. Huhulihin na niya ang inkantong ito. Nakapagbao na siya ng malakas na usal para sa kanyang katawan, isang pangdipinsa. Kahit na mayroong espesyal na kakayahan itong si Toro, kailangan pa rin niyang magiging sigurado at mag-iingat dahil kakaibang mga inkanto ang kanilang kaharap. Nang umataki na ito, sumandal itong si Turo doon sa malaking puno ng kahoy at sinadyang magpapatama ito ng atake ng kalabang inkanto. Tinamaan itong si Turo sa kanyang kanang dibdib at tumagos pa nga ito. Pagkatapos, bumaon doon sa puno ng kahoy ang matulis na kamay ng inkanto mayroong bumulwak na dugo galing sa bibig nitong si Toro at pati na rin doon sa kanyang sugat may tilamsik ng dugo napaangil na din ito at mabilis na napahawak doon sa kamay ng maliit na inkanto noong una nakita ni Toro na pangiti pa nga ang maliit na inkanto na buong akala nito na natalo na niya ang aswang na si Toro ang bawat atake din ng maliit na inkantong ito ay may mga baon na mga lason na sa kanilang mundo lamang matatagpuan napakabagsik na lason na bawat matamaan ng kanyang atake agad na maagnas ang katawan ngunit naging maingat itong si Turo bago pa niya ginawa ang kanyang plano nakapaglatag na ito ng malakas na harang kaya tanging sakit lamang at sugat ang naidulot ng ataking iyon ng inkanto hindi na binitiwan pa ni ang kamay nito habang napapangiti na ang aswang wika nitong si Turo nahuli din kita hindi na ngayon obra ang leksi mo dahil hindi hindi na kita bibitiwan pa ang napangiti na inkanto kanina napalitan na ito ng sobrang pag-alala pilit na itong kumuwala sa pagkakahawak kay Arturo at pagkatapos nagpakawala pa ito ng isa pang pag-atake... gamit naman ngayon ang isa pang kamay. Ngunit nasangga na ito ng aswang at hinila na niya ito papalapit sa kanya. Uy kang muli nitong si Turo. Ito naman ang tikman mo ngayon. Inkanto. Nagsambit muna ng tatlong banyagang salita itong si Turo at pagkatapos buong lakas na kinagat ang liig ng inkanto. Hindi na niya ito binitiwan pa hanggang sa naramdaman niyang humihina na ang katawan ng kanyang kalaban. Patuloy na kinagat pa rin niya ito sa liig. Ngunit hindi niya sinipsip ang dugo ng nilalang. Mayroon siyang ipinasok na malakas na orasyon sa katawan nito para tuluyan na itong manghihina. Makalipas pa ang ilang mga sandali, tuluyan nang bumagsak ito sa lupa. At sa loob lamang ng ilang mga segundo, nalusaw ang katawan nito at humalo sa lupa. Ngunit mayroong isang bagay ang naiwan sa ibabaw ng nalusaw na katawan ng inkanto. Parang isang balat ng kahoy na kasing haba ng walo hanggang sampung pulgada. Napatitig itong si Toro doon sa bagay na iyon sinipat niya itong mabuti at sa kanyang pakiwari maaring ito na ang mutya na hawak ng inkanto nang hawakan na ito ni Toro at pinulot biglang may narinig siyang napakatinis na busis sa paligid ngunit wala naman siyang nakikitang iba pang nilalang at pagkatapos doon ramdam niya na nag-iinit na ang kanyang buong katawan mabilis nang nag-uusal itong si Turo ng ilang mga orasyon hanggang sa mayroon siyang narinig na parang bumulong sa kanya. May mga sinasambit ito na hindi niya maintindihan. Ngunit sa huli ng mga pinagsasabi nito, intindihan na iyon nitong si Turo. Salitang latin ang mga iyon at gamit sa pagpapakain ng mga dasal, lalo na sa mga mutya. Kaya ngayon, sigurado na itong si Toro na ang hawak niya ay ang mutya ng balat ng balyakag. Napangiti itong si Toro at napalingon doon kinang makro na sa mga pagkakataon na iyon, mukhang unti-unting natatalo na din ito ang kalabang dambuhalang inkanto. Tinamaan na ni Makro ang inkanto ng isang malakas na sapak. Bumagsak na ito doon sa mga damuhan at napalahaw. Ngunit walang ano-anong agad itong nakatayo. Sa kasalukuyan, papaataki na itong si Makro at susubukan niyang patamaan ito sa liig o maging sa tiyan. Sa ilang minutong labanan nila, napagtanto nitong si Makro na isang inkantong batibat ang kanyang kaharap. Ngunit nagtatago ito sa isang anyo ng pagiging inkantong almasar mga inkantong kadalasan na naninirahan sa mga malalaking mga batuhan. Alam ni Makro kung ano ang mga kahinaan ng mga inkantong batibat. Kaya sa tingin niya, sa atake niyang ito, tiyak niyang matatalo na niya ang inkantong kaharap. Napakabilis ng kilos nitong si Makro na sa isang iglap lamang agad na itong nasa harapan ng dambuhalang inkanto. Isang piking pagsapak ang kanyang ginawa. Puntirya sa mukha nito. Ngunit agad na sinapak ni Makro ang tiyan at liig ng nilalang. Sa bilis ng suntok na iyon, wala pang isang segundo, agad na tumama ang dalawang sapak sa dalawang parte ng katawan ng inkanto doon sa liig at sa sikmura nito. Nang makita ni Makro na medyo napatigil ito sa paggalaw mabilis nang umigpaw ang binatilyo at hinawakan niya ang magkabilang sentido ng nilalang at pagkatapos mayroong tatlong mga banyagang salita ang kanyang binabanggit na nagiging dahilan para mapaluhod ang kanto sa lupa napadilat ang mga mata nabitiwan ang hawak nitong palakol mayroon din silang narinig na isang malakas na palahaw na parang nanggagaling sa ilalim ng lupa. Ang malaking katawan ng inkanto, bigla itong nagliliwanag. Bumalik ito sa katawan sa isang pagiging batibat hanggang sa agad itong nalusaw. At tulad nung nakalaban ni Turo, may nakita itong si Makro na mahabang parang sinturon na baging ang nasa ibabaw ng nalusaw na katawan ng inkantong batibat nag-uusal agad itong si Makro habang pinulot niya ang bagay na ito. Lumapit na din itong si Turo kay Makro at habang nangyayari naman ang mga bakbaka na iyon, patuloy na hinaharangan itong si Amara ang mga barangan na umaligid doon sa kakahuyan dahil nga sa kanyang ginawa. Walang naramdaman ang mga barangan na pwersa galing kina Makro at Toro at doon sa mga inkantong nakakaharap nila. Kaya walang kaalam-alam ang mga ito sa mga nangyayaring bakbakan doon sa gilid ng sapa. Ilang sandali pa, huwi ka nitong si Amara. makira tara na. Puntahan na natin si Makro at Turo. Mukhang tapos na ang kanilang labanan. At pagkatapos, mabilis nang tumakbo ang mga ito papunta doon sa gilid ng sapa at naabutan nila doon ng makro at toro. Huwi ka agad itong si Amara. Makro, toro, umaaligid ang mga sinasabi ni Luluramon na mga barangan at mga malalason. Ano na ngayon ang ating gagawin? Kailangan muna natin na makabalik doon sa palibot ng malaking puno ng baliti, Amara. Nakuha na namin ni Toro ang aming mga pakay. Hayaan muna natin ang mga barangan na ito. Wala ding magagawa ang mga iyon kung sakali dahil mahigpit ang mga ginawang pagbabantay doon sa palibot ng malaking puno ng balite. Nag-usal agad sina Amara at Makro ng mga malakas na orasyon na tagiwala para hindi sila maramdaman ng mga kampun ng kadiliman pagdaan nila sa mga ito. Makalipas ang ilang mga sandali, mabilis nang tumakbo si na Makro doon sa gilid ng mga kakahuyan, pabalik doon sa lugar kung saan nando doon si na Lolo Ramon. Makalipas lamang ang ilang mga sandali, pagdating nila ni Makro doon sa palibot ng puno ng baliti, dahan-dahan nang naglalakad ang mga ito. Nakatitig na din sa kanila ang mga anting nagbabantay doon sa lugar tulad kaninang pag-alis nila, napakatahimik pa rin ng buong paligid. Ang mga antingero at mga albularyo, patuloy na ang mga ito ng mga ritual at mga orasyon. Maghating gabi na. Sa mga oras na ito, ayon kay Lolo Ramon, dapat napaigtingin nila ang kanilang pagbabantay. Lumapit agad kina Makro ang mga antingerong nagbabantay doon sa lugar. Tanong ng tanong agad ang mga ito tungkol sa kanilang pakay doon sa kakahuyan at tungkol kung may nasisipat ba ang mga ito doon sa kakahuyan. Ang ilan pala sa mga ito, ramdam na nila ang mga pwersa ng kampo ng kadiliman. Kaya nag-alala ang mga ito. Wika itong si Makro na medyo pabulong pa rin Nasa paligid ang grupo ng mga barangan. Umaaligid lamang ang mga ito sa ating kinaroonan. Tutulungan na namin kayo sa pagbabantay sa buong lugar. Napangiti ang ilan sa mga antingiro. Alam nila at ramdam na mas malakas ang mga tangan ng mga bata kumpara sa kanila. Kaya malaki ang maitulong ng grupo nila ni Makro sa kanila. Madilim ang paligid maliban lamang doon sa palibot ng malaking puno ng balite kung saan nandoon ang mga albularyo at antingero na gumagawa ng mga ritual. May mga nakatirik na kasing mga malalaking kandila sa palibot nito. Limang minuto na lamang at mag-alas dusi na nang makita nila ni Makro na nagsitayuan na ang mga nandudoon Sa isip nila ni Makro, mukhang tapos na ang mga albularyo at mga antingero sa kaninang ginagawa. Nakita na din nila ni Makro itong si Lolo Ramon na kumakaway na sa kanila. Kaya mabilis nang lumapit ang kanilang grupo doon sa grupo nila ni Lolo Ramon. Nakangiti itong si Lolo Ramon habang nagtanong agad sa kanila. Huwi ka ng matanda. Kumusta ang lakad niyo, Makro? Ang sagot naman ng binatilyo Tagumpay kami sa aming pakay, Lolo Ramon. Hawak na namin ang mga ito ngayon ni Nawala bigla ang ngiti nitong si Lolo Ramon. Alam niyang malakas ang mga kakaya nila ni Makro. Ngunit hindi pa rin naniniwala ang matanda na makukuha agad nila ni Makro ang kanilang pakay na mga mutya. Dahil bukod sa madulas ang mga inkantong pakay nila ni Makro at magaling ang mga ito sa mga pagtakas. Malalakas din ang mga inkantong iyon. Kung matatalo man nila ito ni Makro, sigurado ang matanda na madali lamang na matatakasan ng mga inkanto ang mga bata. Nakaranas na kasi ang grupo nila ni Lolo Ramon at ilan lamang ang nagtatagumpay sa kanilang grupo. Ngunit sa mga batang ito, ganun na ganun lamang kadali na nakuha nila ang kanilang pakay ng mga mutya. Ilang sandali, huwi ka nitong si Lolo Ramon. Magaling kong ganoon, Makro. Mas lalong pinahanga ninyo ako. May mga nasipat ba kayong mga nilalang na may tangan na aral sa kaliwa? Alam na ni Makro kung sino ang mga ibig sabihin ng matanda, ang mga barangan at mga manlalason. Si Turo na ang sumagot huwi ka ng binatil yung aswang. Oo, Lolo Ramon. At umaaligid lamang ang mga ito sa ating kinaruruunan ngayon. Sagot naman ng matanda. Kung ganon, toro, makro, kailangan natin na magiging alerto sa lahat ng oras. Ilang taon na kaming gumagawa ng mga ganitong uri ng ritual tuwing mahal na araw. Ngunit hindi pa namin naranasan na may mga umatake at sumalakay sa amin na grupo ng mga barangan at mga manlalason. Ngunit ayon kay Dadoy, may ilang pangyayari na nagawang maatake ng mga kampo ng kadiliman ang mga katulad namin ng na mga antingero at albularyo na gumagawa ng ritual sa lugar na ito. Kaya dapat pa rin natin na mag-iingat sa lahat ng oras. Sa gabing iyon, mas dinagdagan pa ng grupo ng mga albularyo ang paglalagay ng mga bantay sa palibot ng kanilang mga kubo. Doon na din sa labas, nagpasyang matutulog ang grupo nila ni Makro para makatulong din ang mga ito sa pagbabantay. Ngunit bago magpahinga ang kanilang grupo, sinamahan muna at inilibot nitong si Lolo Ramon at Lolo Pasio ang grupo nila ni Makro doon sa palibot ng malaking puno ng balite doon sa loob ng mga kawali nando doon ang iba't ibang uri ng mga ugat ng puno ng kahoy at ilang mga bunga ng kung saan galing na mga halaman nakahalo ang mga ito sa mga langis na nasa loob ng kawali doon naman sa mismong gilid ng malaking puno ng balite nando doon ang maraming mga maliliit na bute na ayon kay Lolo Ramon, pagsapit ng araw ng Sabado, ilalagay na nila ang mga langis at mga ugat ng puno sa lahat ng mga malilit na buti na iyon. Ngunit wika ng albularyo, iba't ibang sangkap ang mga nakalagay doon sa mga malalaking mga kawali at iba't iba ang mga kapangyarihan ng mga ito. Mayroong sumpa para sa mga barang, mayroong gayuma pampahid sa mga kagat ng mga makamandag na mga hayop. Mayroong gamot para sa lason at iba't iba pa. Gagamitin nila ang mga ito sa paparating na mga buwan at ang iilan naman sa mga ito ibibinta nila sa mga dayo doon sa isla. Makalipas ang ilang mga minuto, muling kumalat ang sobrang katahimikan mga hilik na lamang ang pumain lang sa kadiliman doon sa kakahuyan at iilang mga huni ng mga hayop at ibon. Ang mga nakabantay naman doon sa paligid, ang iilan sa kanila ay nakaidlip na. Pagsapit ng alas dos ng madaling araw, itong si Turo ang nagising. Bukod sa may naramdaman siyang kakaibang pwersa sa paligid, naamoy na din niya ang kakaibang sangsang na baho. Alam agad nitong si Turo na hindi galing sa mga kasama nilang mga albularyo at mga antingero ang amoy na iyon. Dahan-dahan na inilibot ni Turo ang kanyang paningin sa buong paligid. Ngunit napalingon ito kay Makro na katabi lamang niya doon sa kanilang hinihigaan sa ilalim ng malaking puno. Huwi ka nitong si Makro na mas nauna na palang nagising kaysa kay Turo. Naramdaman mo din ba ang mga umaaligid na mga nilalang, Turo? Nakapasok na ang dalawa sa mga ito. Ayon sa itaas ng puno ng kahoy, tingnan mo, nandudoon ang mga ito. Kaya nabaling ang tingin nitong si Turo doon sa itaas ng puno ng kahoy at nakita niya doon ang dalawang malalaking mga ibon. Sa kanilang isipan maaring hindi pa naramdaman ng mga kasama nilang mga albularyo ang mga ito dahil nasa tuktok pa ito ng puno ng kahoy. Ngunit sina Makro at Toro, naramdaman na nila ang dalawang nilalang. Pabulong na wika nitong si Toro sa kanyang kaibigan na si Makro. Ano ang sa tingin mo sa dalawang nilalang na iyan, Makro? Wala nang iba pang makagawa sa mga bagay na ito Turo, Hindi kaya ng mga manalason ang mag-anyong ipon, maliban lamang kung may mga kaalaman din sila sa barang at may lahi ng mga aswang. Sigurado akong mga barangan ang mga iyan o mga alaga ng mga ito. Ngunit sa aking naramdaman na pwersa sa kanila, mga barangan ang dalawang iyan. Pabayaan muna natin ang mga ito, Toro ngunit kailangan ng manmanan natin ang lahat ng kanilang mga kilos at galaw. Hindi na natutulog si Naturo at Makro nang makita nilang lumipat ng puno ng kahoy ang dalawang malalaking ibon, wika nitong si Turo. Makro, lumipat na ang mga ito doon sa unahan. Ang sagot naman itong si Makro, kaibigang Turo kailangan ko ng kumilos. Ikaw na lamang muna ang bahala na samahan na magbantay ang mga nandirito. Kumpruntahin ko na ang mga ito. Ikaw ang bahala, kaibigang makro at mag-iingat ka. Sabihin mo lamang kung kinakailangan mo ang aking tulong. Sa tingin ko, Turo, kaya ko na ang mga iyan. Kung sakaling may planong masama ang mga ito at ang kanilang grupo mas nakakabuting nandito ka para agad na matulungan ang ating mga kasamahan. Ilang sandali, maingat at dahan-dahan na bumangon itong si Maklo sa kanyang pagkakahiga. Nagpalingon-lingon muna ito sa buong paligid at pagkatapos naglalakad papunta doon sa puno kung saan nandoon sa itaas ang dalawang malalaking ibon. Ang mga nagbabantay naman ng na mga antingero Nakita ng mga ito si Macro na naglalakad papunta doon sa unahang bahagi ng kanilang kinaroroonan. Hinayaan lamang nila ito dahil wala naman silang naramdaman nakakaipa sa buong paligid. Masyadong malayo ang mga nilalang at mayroon pang tangan na mga malalakas na harang. Ngunit sa isang kisap mata lamang, biglang nawala itong si Macro sa kinatatayuan ito wika ng isang albularyo. Putik, nasaan na yung bata? Bakit biglang nawala? Sagot naman ng kasama nito. Babayaan mo na ang mga iyan. Baka bumalik na sa kanyang hinigaan. Ngunit hindi pa rin kontinto ang isang antingero. Kitang kita niya kasi na nakatayo pa ito kanina at bigla na lamang na nawala Sa mga pagkakataon na iyon, Sobrang napakabilis na umakyat at tumalon na itong si Macro doon sa mga sanga ng puno ng kahoy. Sa mga pagkakataon na ito, gamit na niya ang kakaibang kakayahan na ibinigay ng matandang nandoon sa lugar ng Santa Catalina. Sa sobrang bilis nitong si Macro, ilang segundo lamang ang mga nakalipas, agad nang naabot na nito ang dalawang malalaking ibon na sa mga pagkakataon na iyon ay gulat nagulat, gulat. Nagpulasan agad ang mga ito palipad at papalayo doon sa puno ng kahoy. Walang inaksayang uras din itong si Makro. Agad itong tumalon papunta doon sa kabilang puno ng kahoy para sundan ang dalawang mga nilalang na papalayo. Nag-uusal na si Makro ng mga orasyon na pampahina. Sa tingin niya, sa kanyang distansya sa mga ito ngayon kaya na niyang maibato ang orasyon na ito at mapatamaan ang mga kampo ng kadiliman ilang sandali pa tumalon na itong si macro pababa ng lupa at agad nang ibinato ang ginawang orasyon doon sa dalawang nilalang sa bahaging iyon hindi na sila gaano'ng makikita ng mga nagbabantay ng na mga antingero dahil medyo may kalayuan na ang mga ito at nakapaglatag pa siya ng isang malakas na uri ng tagiwala at bulaga Ilang sandali lamang, tama na itong si Maklo. Abot nga niya ang dalawang nilalang na nakalipada Nang matamaan ang dalawa sa mga ibinatong orasyon nitong si Maklo, agad nang bumulusok ng lipad ang mga ito pababa hanggang sa bumagsak doon sa mga damuhan. Mabilis nang tumakbo itong si Makro para malapitan agad ang dalawang malaking ibon na bumagsak doon sa mga damuhan. Ngunit bago pa makalapit itong si Makro, ang dalawang ibon na lumilipad kanina, nagiging anyo na ito ng dalawang hukluba na matanda na nakasuot ng mga maitim na damit at mga maitim na balabal hindi pa niya klaro ang hitsura ng mga ito. Dala na rin ng kadiliman ng buong paligid. Ikinarga na agad nitong si Makro ang dasal sa kanyang mutya ng pangil ng kidlat sa kanyang kanang kamay. Sa kanyang isip, pabagsakin na niya ang dalawang ito at nang mahuli na nila at matanong. Ngunit mabilis nang umibis ang mga ito. Mabilis nang tumakbo papunta doon sa likuran ng mga malalaki at mataas na mga batuhan agad naman na hinabol ang mga ito ni Makro pagdating doon huli na nang maramdaman ng binatilyo ang pwersa ng iba pang mga kampun ng kadiliman nandoon nakaantay ang iba pang mga barangan at mga manlalason habang ang dalawang sinundan niya biglang tumigil ang mga ito sa pagtakbo doon sa gilid ng batuhan at pagkatapos sabay nang humarap sa kanya. Nakangiti na ang mga ito habang nakatitig kay Makro na parang sa isip ng dalawa na naisahan nila ang binatilyo. Limang mga matatandang barangan ang mga nandoon. Agad naramdam ni Makro ang presensya ng mga ito. Mayroong limang manlalason din at ang iba naman ay mga medyo may kabataan pa tumigil na din sa pagtakbo itong si Makro at nakipagtitigan sa mga ito. Hindi na tinag ang binatilyong si Makro. Sa tingin niya, kahit na marami ang bilang ng mga ito, kayang-kaya niyang patumbahin ang lahat ng mga ito. Huwag lamang na magkakamali ng kilos ang mga ito dahil hindi niya sasantuhin pati pa ang mga matatanda. Uwi ka agad ng isang matandang barangan na ng naglalakad papalapit kay Makro. Ang lakas naman ng loob mo at ang tapang mo bata. Ang buong akala ko, isang matandang albolayo ang humahabol sa aming mga kasama. Ngunit hindi din maikaila na nagtatangan ka ng malalakas na pwesa. Ngunit ano kaya ang magagawa mo sa amin? siya laban sa amin. Alam mo ba kung ano ang pakay namin sa lugar na ito? At kung bakit kami umaaligit sa mga alburayong na siya palibot ng malaking puno ng balite? Kaswal na sagot nitong si Makro na hindi man lamang nakitaan ng takot o pagkatinag sa kanyang mga kaharap. Sinabi na iyan sa amin ng aming mga kasama doon sa unahan. Tayo ang mga namimiktima ng mga antingero at albularyong nasa gitna ng mga paggawa ng mga ritual at mga orasyon dito sa lugar. Ninanakaw ninyo ang kanilang mga kakayahan at sinamantala ang pagkabukas ng kanilang mga dipinsa dahil sa kanilang mga paggawa ng mga ritual. Napatawa ang matandang kausap nitong si Makro. Pati pa nga ang iba pang mga kasamahan nito napahagikhek na din. Sagot naman ng matanda. May kulang pa siya mga napag-alaman mo, bata. <laughs> lahat ng mga naging biktima namin ay pinapatay, tulad sa mangyayari ngayon sa iyo. Habang unti-unting kumikilos na din ang iba pang mga kalaban. Humanda na itong si Makro wala sa kanyang isipan ang pagtakas o pag-atras. Lalabanan niya ang lahat ng mga ito ngayon. May kinuhang maliit na buti itong si Makro at pagkatapos ipinahid niya ang laman doon sa kanyang ilong, bibig at sa kanyang mga sintido. Ang langis na ito ay nagtataglay ng malalakas na harang para sa kahit anong uri ng lason. Alam ni Makro na ang iba sa mga ito ay manlalason. Kaya kailangan niyang maunahan agad ang mga ito. Matapos iyon, may kinuha na naman itong si Makro na isang tila na kulay pula. May mga nakaukit at mga nakasulat na mga salitang natin sa tilang ito. Itinali ito ni Makro sa kanyang kanang braso at ikinarga na ang dalawang uri ng kanyang agimat. Muling ikinarga ang mutya ng pangil ng kidlat at ang mutya ng balat na kahoy na tugas. Kahalintulad din ito ng agimat ng kabal. Ngunit ang kaibahan lamang ng dalawang mutya, ang mutya ng balat ng punong kahoy na tugas ay para lamang sa mga kalmot o atake ng mga aswang, barangan o kahit na anong uri ng mga matatalas na bagay na galing sa kapangyarihan ng kadiliman. Ngunit wala itong bisa kung galing sa mga bala o sa mga ordinaryong patalim. Alam ni Makro na nakahandang aatake na ang mga kalaban. Ang isang matanda, biglang tumakbo na din ito at may mga itinatapon sa buong paligid na parang mga pirapirasong balat ng puno. Ang tatlong matatandang babaeng barangan, agad nang bumuka-buka na din ang mga bibig ng mga ito ang tatlong malalaso naman matapos na magpakawala ito ng palipad hangin na lason binunot na din ang kanilang mga armas na mayroong mga nakapahid na mga mabagsik na lason ngunit dahil nga sa mutya ng punong kahoy na tugas na tangan nitong si Makro kampanti ang binatilyo na kayang protektahan ang kanyang katawan galing sa mga matatalas na bagay na ito na sapat para hindi makapasok sa kanyang katawan ang anumang laso na taglay ng mga armas ng kalaban niya ngayon. Nagulat ang isang matandang barangan dahil nasa na ito ni Makro kanina ngunit nang hatawin niya ito gamit ang isang malapad na parang dahon ng anahaw na kulay itim. Biglang nawala itong si Makro sa kinatatayuan at ang isang malalason napapaataki na sana. Bigla itong napatigil dahil napansin niyang nakatayo na itong si Makro sa kanyang kanang bahagi. At bago pa siya makagawa ng mga pagkilos, biglang tumama na ang sapak ni Makro sa kanyang ulo. Sa lakas ng pagkasapak na iyon, tumilapon pa nga ang manlalason at tumama pa doon sa puno ng kahoy na siyang dahilan para agad itong mawalan ng ulirat. Gulat na gulat ang mga kalaban nitong si Makro sa kanyang ipinakitang bilis. Ngunit dahil nga sa nangyari sa kanilang isang kasama, patuloy pa rin na umatake ang mga ito. Mabilis nilang pinagsasaksak gamit ang mga matatalas na bagay itong si Makro. Nagpatuloy din ang tatlong matatandang mga barangan sa pag-uusal ng mga orasyon. Naisanan ng mga ito na mapahina ang mga kilos at galaw ni Makro. Ngunit nagkakamali ang mga ito sa kanilang iniisip. Hindi ganon kahina itong si Makro. Nakapaglatag na ito ng mga malalakas na mga harang at pambakod. Kaya walang ipikto ang kanilang ginawang orasyon. Sa isang iglap, biglang sumulpot itong si Makro sa likuran ng tatlong mga barangan. Sa gulat ng mga ito, agad na napaatras at nagpulasan ang tatlo. Ngunit ang isa sa tatlo, agad nang nahagip ito ni Makro. Isang pagsapak na tumama sa sikmura at liig nito. Agad itong natumba at nangingisay na parang isang manok na naputulan ng ulo. Pagkatapos, umindak agad ng dalawang bisis sa lupa ang binatilyo. Ang dalawang matatandang barangan na papalayo na sana kay Makro. Biglang naipako ng binatilyo ang mga ito. Hindi na makagalaw ang dalawa at namamanhid na ang kanilang mga katawan. Ang iba namang mga barangan, mabilis na gumawa ang mga ito ng pangwasak na mga orasyon at ang mga manlalason umaatake at dinaluhong na nila itong si Makro. Ngunit biglang nawala na naman itong si Makro sa kinatatayuan nito at sumulpot sa likuran ng dalawang barangan na sa mga pagkakataon na iyon hindi pa rin nila kayang maigalaw ang kanilang mga katawan. Mabilis na dinampian ni Makro ang kanilang mga sentido habang mayroong mga iniusal-usal na orasyon ang binatilyo. Pagkatapos na pagkatapos ng mga ginagawa nitong si Makro, agad na napaigtad ang dalawang mga barangan at bumulagta ang mga ito sa lupa. Nang makalapit naman ang malalason kay Makro, agad nitong iniulos ang hawak nitong patalim at sinaksak na itong si Makro sa kanyang likuran. Ngunit tumalbog lamang ang patalim ng manlalason. Ganon din ang nangyari doon sa isa pang manlalason ng saksakin niya sa tagiliran itong si Makro. Tumalbog lamang ang dalang patalim nito. Wikan itong si Makro. Walang silbi ang mga armas na hawak ninyo. Magagawa lamang ninyo akong masaktan kung may mga kaalaman kayo sa mataas na uri ng orasyon na tagiwasak. Ngunit kung wala, wala kayong kalaban-laban sa akin. Ngunit ang isa sa mga manlalason, wala pa rin paniniwala ito sa sinasabi ni Makro. Muli itong nagpakawala ng mga pagsaksak na punterya naman ngayon ang dibdib ng binatilyo at muling wika ni Makro. Ang kulit mo talaga manong. At walang anumang nasalo ni Makro ang kamay ng manalason na may hawak na patalim. At sinuntok na ito ni Makro sa braso na nagiging dahilan para mapasigaw ito ng napakalakas dahil nadurog ang mga buto nito sa may braso. Pagkatapos natahimik din agad ito dahil isang sapakpa sa panga ang ginawa ni Makro na agaran nitong ikinatumba sa lupa at agaran itong nawala ng malay. Basag ang panga at maraming mga dugo ang lumabas sa bibig at ilong ng manlalason. Habang ang isang manlalason naman, nang makita nito ang nangyari sa kanyang kasama, nakaramdam na ito ng grabing pagkatakot at mabilis na sanang umatras. Ngunit laking gulat nito nang nahawakan na siya ni Makro sa kanyang liig halos hindi makapaniwala ang manlalason dahil sa sobrang bilis ng binatilyo na hindi na niya nasundan ang ginawa nitong paglapit sa kanya at napaigit na lamang ito nang maramdaman ang isang malakas na sapak na tumama sa kanyang panga isang sapak lamang iyon ngunit agad nang bumulagta ang manlalason at nawala na din ito ng malay tulad nung nauna na isa Agad na may tumalsik na dugo galing sa bibig nito, ilong at mga tinga. Habang ang mga nakasaksi na mga barangan sa mga pangyayaring iyon, batid na nilang hindi basta-basta ang kaharap nilang binatilyo. Wika pang anong matandang barangan na siyang tumatayong namumuno sa kanila. Mag-iingat kayo! Napakalakas ng kanyang mga tangan! sabay-sabay na tayong gagawa ng mga pamako. Bilisan ninyo. Dahil kung hindi natin mapigilan ang batang ito, mauubos tayo sa loob ng ilang mga minuto lamang. <laughs> sabay-sabay nang gumawa ng mga orasyon ang mga barangan. Usal nang usal ang mga ito ng mga orasyon habang nakapwistong paikot ang mga ito kay Makro. Nang mapatumba na ni Makro ang mga manlalason Naramdaman niyang namimigat ang kanyang buong katawan Kaya batid niyang tinamaan na siya ng mga orasyon ng mga barangan Walang inaksayang oras itong si Makro Bago pa siya tuluyan na maipako ng mga sama samasamang mga kakayahan ng limang mga barangan Mabinis nang umindak sa lupa itong si Makro Nang dalawang bisis Dalawang bisis lamang iyon ngunit napakalakas na ng epekto nito doon sa mga barangan. Nang maramdaman ni Makro na bumalit na ang kanyang dating lakas at normal na pakiramdam, biglang umigpaw itong si Makro at inihampas sa lupa ang dalawang mga palad sabay ng mga pagbanggit naman ng mga orasyon. Matapos na magawa iyon ni Makro, nagsitalsikan ang mga barangan at tumilapon ang mga ito. Bumalandra ang mga ito doon sa mga batuhan. Ramdam ng mga ito na parang nasabugan ang kanilang mga katawan. Tanging ang isang matandang barangan ang hindi tumalsik at nakayanan nito ang lakas ng ginawang ataking iyon ni Makro. Agad na nakakaramdam ang mga ito ng sobrang pagkahilo habang nakabulagta ang apat sa lupa. Habang ang matandang barangan naiwan ito doon sa harapan ni Makro na nanginginig na ang buong katawan at may dugong tumulo na galing sa ilong nito. Huwi ka ni Makro habang papalapit doon sa matanda. Sa gagawin kong ito sa inyo, natitiyak kong titigilan nyo na ang mga masasamang mga pinagagawa niyo sa mga kapwa na mga antingero. Napadilat ang mga mata ng matandang barangan. Kahit na hindi siya tumalsik, ramdam pa rin niya ang sobrang epekto ng ginawang ataking iyon ni Makro. Nanginginig pa ang kanyang buong katawan at namamanhid ang mga ito. Mabilis nang itinarak ng matalang barangan ang kanyang inilatag na ritual kanina pa ang mga itinapon niyang mga balat ng puno ng kahoy na nakakalat na ngayon sa buong paligid. Kahit sa nanghihinang katawan ng matandang barangan, nagawa pa rin itong maibato ang isang huling alas at huling pag-asa. Pagkatapos sa ginawa ng matanda, agad na nagsiliparan ang mga balat ng puno ng kahoy at nagiging mga insikto ang mga ito napakarami ng kanilang bilang na agad na napapalibutan itong si Makro. Batid agad ni Makro na may tangan na mga lason ang bawat kagat ng mga insektong ito at naramdaman niya ang kakaibang bugso ng kadiliman sa buong paligid. Maagap na kumilos itong si Makro. Ngayon, gagamitin na niya sa unang pagkakataon ang isa sa mga itinuro ng kanyang tiyo Basil na kanyang pinagsabay naman sa kaalaman ng isang mutya ng ipo-ipo na bigay naman itong si Lolo Baston na isang ermitanyo doon sa bukirin ng Kalye 13. Pumikit itong si Makro at pinalawak ang kanyang pakiramdam habang bumukabuka na din ang bibig ng binatilyo. Nakadipa na ngayon ang kanyang dalawang kamay habang nakaabanti naman ang isa nitong paa. Ramdam ni Makro ang kakaibang ihip ng hangin at kahit na nakapikit ang binatilyo, alam na alam nito ang mga kaganapan sa buong paligid. Ramdam niya ang pwersa ng mga insikto na papalapit na sa kanya. Ibinuka ni Makro ang kanyang mga palad at pagkatapos, mabilis na itong nagpaikot-ikot na parang isang ipo-ipo. Ginamit na nito ang mga natutunan galing sa kanyang tiyo Basil at tiyo Maki, ang kaalaman sa Tai Chi. Ngunit, isinabay niya ito sa motya ng ipo-ipo. Kaya gano'n na lamang ito kabilis, kalakas, at mapinsala. Lahat ng mga insikto na kay Makro. Agad na mawawasak ang mga katawan ng mga ito at itinangay naman ng malakas na hangin ang mga lason ng mga ito papalayo. Patuloy na ginagawa ito ni Makro. Wala siyang kaalam-alam kung ilang ikot ang kanyang kayang gawin. Ngunit ang kanyang tinandaan, kaya niyang gumawa ng ganitong teknik sa loob ng dalawang minuto. Kaya sa tingin niya, sa loob ng dalawang minuto, matatapos na din niya ang mga kalaban. Sunod-sunod nang bumagsak ang mga insikto at agad na mapipisak ang mga katawan ng mga ito pagbagsak sa lupa. Ngunit salungat sa inasahan ni Makro ang mga nangyayari. Dahil wala pang isang minuto, napatay na niya ang lahat ng mga insikto. Habang ang matandang barangan, mas lalong napadilat ang mga mata nito dahil sa kanyang nasaksihan matagal na siyang nag-aaral ng mga kaalaman sa kadiliman at marami na din siyang karanasan ngunit unang beses ngayon na nakakita siya ng isang tao na bata pa na mayroong ganito kalakas na tangan habang ang apat na mga barangan patuloy na namimilipit ang mga ito sa sobrang sakit habang nakabulagta at ang iba sa kanila gumagapang sa lupa. Usal ng usal ng mga orasyon ang mga ito. Tanging natitira nilang mga pag-asa ay ang makatakas. Ngunit nagtataka ang mga ito dahil parang nahaharangan ang kanilang mga gagawing orasyon at hindi nila magawang maibato ito sa kanilang isip maaring dahil ito sa panghihina ng kanilang mga katawan o maaari din na dahil ito sa malakas na orasyon na nakapalibot sa kanila na inilatag ni Makro kanina pa lumingon ang matandang barangan sa kanyang mga kasamahan na iisana nitong tulungan ang mga kasamahan na nakabulagta ngunit kahit na siya ay hirap na din na makagalaw. Sa isang iglap, biglang sumulpot sa kanyang harapan itong si Makro. At nang ibaling ang tingin ng matandang barangan, wala nang natira pa sa kanyang mga alagang mga insikto. Sa ganon kabilis na ubos na ang kanyang mga alaga. Wika nitong si Makro. Tandaan mo ito, matandang barangan. Huwag na huwag na kayong magpapakita pa sa bukirin na ito at mamiktima. Dahil kung muling mag-cross ang ating mga landas, papatayin ko na kayong lahat. Hindi na nakasagot pa ang matandang barangan dahil tumama na sa kanyang dibdib ang isang napakalakas na sapak galing kay Makro. Tumilapon ito at tumama doon sa batuhan. Pagkatapos bumagsak ito sa lupa malapit doon sa kanyang apat na mga kasamahan ng mga barangan na patuloy na namimilipit sa sobrang sakit. Agad na ng malay ang matanda at mayroong bumulwak pang mga dugo galing sa bibig nito. Lumapit itong si Makro doon sa mga barangan habang nadadaanan naman niya ang mga walang malay na mga manlalason. Wika itong si Makro sa uulitin ko, sasabihin ko ito sa inyo. Huwag na huwag na kayong magpapakita pa sa akin at huwag na kayong bumalik pa sa bukirin na ito. Dahil papatayin ko na kayo kung masilayan ko ang mga kasamaan ninyo. Muling umindak sa lupa itong si Makro. Ngunit ngayon ay tatlong bisis na. Matapos nagawin gawin iyon ni Makro, biglang naghiyawan ang mga barangan at ilang saglit lamang ang mga iyon dahil tuluyan ng nawalan ng mga malay ang mga ito. Pagkatapos, walang ano-anong naglalakad itong si Makro pabalik doon sa mga kubo. Ngunit nakikita na ito ng mga nagbabantay doon sa lugar, doon sa palibot ng mga kubo. Hindi na kaya pa ni Makro na gumawa ng mga malalakas na orasyon ng sa bulag at tagiwala dahil nang hihina na ang kanyang katawan sa sobrang paggamit niya ng kanyang mga kakayahan at mga orasyon. Gulat na gulat ang mga antingirong nagbabantay doon sa palibot ng mga kubo dahil alam nilang mapanganib ang buong paligid at umaaligid lamang ang mga kampo ng kadiliman. Nagtataka din ang mga ito dahil kanina kita nilang natutulog na itong si Makro doon sa ilalim ng malaking puno ng kahoy. Ngunit bakit ngayon nasa unahan na ito ng kakahuyan kung saan ito nang gagaling? Paglapit ng mga antingero, tanong agad nung isa. Kaibigan, saan ka ba nang gagaling? Lubhang napakadelikado ang buong kapaligiran, lalo na sa mga ganitong oras. Sagot naman itong si Makro doon sa mga antingero walang mangyayaring masama sa akin. Mas nakakabuting puntahan ninyo ang batuhan doon sa gilid ng sapa. May mga nakalaban akong mga barangan at mga malalason. Lahat ng mga ito ay tinalo ko. Nandudoon pa ang kanilang mga walang malay na mga katawan. Ipaalam ninyo ito agad sa namumuno na albularyo dito. Noong una, sa tingin ng mga antingiro, nagbibiro lamang itong si Makro o maaaring walang katotohanan ang mga pinagsasabi nito. Unang-una, hindi makapaniwala ang mga ito na matatalo ni Makro nang ganon lamang kabilis ang mga barangan at mga manalason kahit na alam nilang may tangan ang binatilyo ng kakaibang lakas. At pangalawa, wala silang anumang nakitang sugat o galos man lamang sa katawan nitong si Makro anong klaseng pakikipaglaban ang ginawa nito at imposibleng sa dami ng sinasabing kalaban nitong si makro hindi man lamang ito nasugatan ngunit ang isa sa mga ito ay naniwala sa sinabi ng Binatilio wika nito sa mga kasamahang antingero naniniwala ako sa sinabi ng bata wala namang mawala sa atin kung maniniwala tayo at subukan natin na ang mga batuhan. Hindi ba? At pagkatapos, mabilis na itong naglalakad papunta doon sa isang kubo na nasa gilid ng puno ng baliti para sabihin kay Tatay Ernesto ang tungkol sa mga sinasabi ni Makro. Itong si Tatay Ernesto ang tumatayong namumuno sa lahat ng mga antingero at mga albularyo dito sa bukirin ng bandilaan habang itong si Makro huwi ka nito sa mga antingero. Kailangan ko nang magpahinga. Masyadong nanghihina na ang aking katawan dahil sa aming labanan. Kung ayaw niyong maniwala, subukan niyong puntahan ang batuhan. Nandudoon ang mga ebidensya. At pagkatapos, naglalakad na itong si Makro papunta doon sa kinarurouna nila ni Turo. Habang itong si Turo, kita na din niya ang paparating na si Makro sa isip ng aswang grabe talaga ang lakas mo kay bigang makro hindi ko lubos akalain na ganun kabilis mo tinalo ang mga barangan at mga manlasan kakaiba ang lakas mo kakaibang antas ang mga tangan mo kaibigang makro nang tuluyan ng makalapit itong si Makro kay Toro tanong agad nitong si Toro. Nasaan na ang mga barangan, kaibigang Makro? Ang sagot naman itong si Makro, Natalo ko na ang lahat ng mga ito. Nando doon sa likod ng mga batuhan ang kanilang mga katawan, kaibigang Toro. Ipinalam ko na ito sa ating mga kasamahan dito sa lugar. Nang hihina ang aking katawan dahil sa aming labanan. Kailangan ko munang magpahinga at ikaw na muna ang bahala dito sa labas, kaibigang Toro. Tinapik ni Toro ang balikat nitong si Makro at sagot naman niya sa kanyang kaibigan. Magpapahinga ka na muna, Makro. Ako na ang bahala dito sa paligid. Sasamahan ko ang mga kasamahan nating mga antingero na puntahan ang mga walang malay na mga katawan ng mga barangan at manlalason na nakakalaban mo. Pagkatapos ang pag-uusap ng dalawa, pumasok na itong si Makro doon sa isang kubo kung saan nando doon ang kanilang mga kagamitan at doon na natutulog. Habang itong si Toro, tinawag nito si Makil para sumama ang mga ito sa mga antingero. Puntahan ang unahang bahagi ng lugar kung saan naroroon ang mga katawan ng mga barangan at mga lason hinayaan na lamang nila itong si Amara na magpapatuloy sa pagpapahinga. Tinawag din agad nitong si Lolo Ramon, si Naturo at Makil na sa mga pagkakataon na iyon, nagising na din ang matanda. Wika ka nitong si Lolo Ramon. Nasaan na si Makro, Toro? Nagpapahinga na ang aking kaibigan, Lolo Ramon. Sa tingin ko, medyo pagod ito sa naging bakba kanila doon sa mga barangan at manlalasan. Napatungo itong si Lolo sagot niya kay Turo. Turo, hindi ko na lubos maisip kung saan kayo nang gagaling talaga at kung anong klaseng mga katauhan ang inyong mga pinagmulan, lalo na si Makro na hindi ko lubos masukat ang tangan na lakas maraming salamat sa inyo sa ulitin Kung hindi dahil sa inyo, maaring magpasa hanggang ngayon. May mga piste pa rin dito sa bukirin ng bandilaan. Maaring namimiktima pa rin ang mga barangan at mga manalasol na ito. Sagot naman itong si Toro. Walang anuman, Luluraman. Tulad ng mga sinasabi ni Makro, ginagawa lamang namin ang aming mga tungkulin at hayaan mo na malalaman mo rin ang lahat Luluramon ang mahalaga ngayon natapos na ang mga pamimiste ng mga kampon ng demonyo sa lugar na ito ilang sandali pa ang nakalipas naglalakad na ang grupo ng mga antingero papunta doon sa batuhan sa pangunguna nitong si Tatay Ernesto kasama din sa mga ito sinaturo at Makil sumuot ang mga ito doon sa mga kakahuyan at hinayaan ng mga antingero na maamoy nila ni Makil at Toro ang kinaroroonan ng mga walang malay na mga katawan ng mga barangan at mga manlason. Alam na kasi halos ng lahat ang tunay na katauhan ng dalawa at alam ng mga ito na malakas ang pangamoy ng dalawa. Ilang minuto lamang ang mga nakalipas, nakita na nila at natagpuan ang mga nakabulagtang mga katawan ng mga barangan at mga manlalason. Gulat na gulat ang mga antingero sa kanilang mga naabutan doon sa likod ng mga batuhan. Sa paligid, kita nila ang ebidensya sa umatikabong bakbakan sa lugar na iyon. May mga tipak ng bato ang nakakalat sa lupa. Medyo nabiyak din ang ilang bahagi ng lupa at may mga nabaling mga sanga ng puno ng kahoy. Ngunit ang mas ikinagulat ng lahat ang mga napisak na mga katawan ng mga insikto na nasa lupa habang umuusok pa rin ang mga katawan ng mga ito. Wi ka nitong si Tatay Ernesto. Napakahiwaga ng grupo ng mga batang ito, Ramon. Matagal na natin na pinoproblema ang mga pisteng ito. Ilang taon nang namimiste ang mga ito dito sa bukirin ng bandilaan. Ngunit sa isang iglap lamang, agad nang natapos na ang kasamaan ng mga ito ng dahil sa mga kasama ninyo na mga bata, Ramon. At ang mas ikinamangha ko, tanging isang bata lamang ang gumawa ng lahat ng mga ito. Ang sagot naman itong si Lulo Ramon na sumulyap kinaturo at makil Iyan din ang aking iniisip, Ernesto. Hindi abot at masukat ang lakas ng mga batang ito. Kaya nga, nakakainteres na sa kanila, sinadadoy, goryo at abito. Makalipas ang ilang mga minuto, nakapagdesisyon sina Lolo Ramon at Tatay Ernesto na ihatid ang mga katawan ng mga manalason at barangan doon sa may tumana. Hindi nila pwedeng dalhin ang mga ito doon sa kanilang mga kubo, makakaabala lamang ang mga ito sa kanilang mga gagawing ritual at mga orasyon. Sa tingin nila ni Tate Ernesto, magtatanda na ang mga iyon dahil sa kanilang mga natamong grabing mga pinsala sa katawan. Nakita pa nga niya ang isa sa mga manlalason na nabali ang isang braso. kang muli nitong si Tate Ernesto hayaan na natin ang mga ito Ramon. Sa tingin ko, hindi lamang ang kanilang pangangatawan ang mayroong grabing natamong pinsala, pati na rin ang kanilang mga kaalaman at mga kakayahan. Maaaring nawasak ang mga ito ni Macro. Sagot naman itong si Toro. Tama po kayo, Tatay Ernesto. Malaki ang pinsala ng mga ito sa kanilang mga kakayahan at aabutin pa ng ilang buwan bago makabawi ang mga ito ng lakas. Matapos ang mga iyon, nakabalik na ang mga ito doon sa kanilang mga kubo at pagkatapos nagpasyang muling magpapahinga na ang mga ito. Kinabukasan, maagang nagising ang lahat. Kanya-kanyang abala ang mga ito sa kanilang mga ginagawa. Naghanda ang karamihan sa mga ito ng kanilang almusal ganon din ang ginawa ng grupo nila ni Toro. Dahil ayon kay Lolo Ramon, pagpatak ng alas 9 ng umaga, muling magpapatuloy na ang mga ito sa kanilang mga gagawing mga ritual at mga orasyon. Makalipas pa ang ilang mga sandali, matapos na makapag-agahan ang lahat, kinausap ni Makro at Toro sina Lolo Ramon at Lolo Pasyo masinsinang nag-uusap ang dalawang matanda kasama ang grupo nila ni Makro nagpapaalam na kasi si Makro sa grupo ng mga antingero dahil sa nakuha na nila ang kanilang pakay nais ng mga ito na muling magpapatuloy sa kanilang lakad at tunay na pakay sa lugar ng isla ng Sikihor nagiging interesado din si Makro sa paanyaya ng tatlong matatanda na sinatatay Dadoy, Tatay Abito at Papa Gurio. Ngunit bago nila hagilapin ang tirahan ng mga ito, pupuntahan muna ng grupo nila ang tirahan nila ni Toro. Medyo naawa na din kasi itong si Makro sa kanyang matalik na kaibigan. Mukhang masyadong na-miss na nito ang kanyang buong pamilya. Kitang-kita ni Makro ang saya sa muka ni Toro nang sabihin niyang doon muna sila mauuna sa kanilang tirahan doon sa bukirin ng sinawahan. Agad naman na nagbida itong si Toro tungkol sa sobrang kagandahan ng kanilang lugar doon sa bukirin. Kaya nahawa na din sa kasiyahan si na Makro, Makil at itong si Amara. Matapos ang kanilang mga pag-uusap, nagpaalam na ng tuluyan si na Makro, doon sa iba pang mga antingero at naglalakad na palayo doon sa mga kubo. Ngunit bago sila umalis ng tuluyan, binigyan sila ni Lolo Ramon ng ideya kung saan matatagpuan ang mga tirahan nila ni Tatay Dadoy at pati na rin ang kanilang tirahan. Gusto nitong si Lolo Ramon at Lolo Pasyo na muling makikita ang mga napakalakas na mga bata na naging dahilan para matapos na ang kanilang problema tungkol sa mga masasamang mga inkanto, barangan at mga manlalason. Nagpapatuloy na sa paglalakad ang grupo nila ni Makro pababa ng bundok ng bandilaan. Balak ng mga ito na doon dumaan sa lungsod ng Larina papunta doon naman sa lungsod ng Talingting kung saan nando doon ang bukirin ng sinawahan. Makalipas naman ang ilang oras na biyahe ng mga ito, narating na din nila ang lungsod ng talingting. Si Turo na ang nauna sa kanila. Wika ng binatilyo. Hindi na kailangan na dumaan pa sila doon sa may kalsada. Matatagalan lamang ang kanilang gagawing pag-akyat sa bundok ng sinawahan. Kaya doon na sila dumaan sa mga kakahuyan. Binaybay ng grupo nila ang gilid ng ilog paakyat doon sa bundok at ilang sandali pa pagpatak ng tanghali nagpasyang magpapahinga na muna ang grupo nila doon sa gilid ng isang malaking talon naghanap din muna ang mga ito ng makakain nila para sa kanilang tanghalian wika nitong si Toro kasi maraming mga pananim na puno ng saging ang nakakalat sa bukirin ng sinawahan kaya kanya-kanyang hanap ang mga ito at usapan nila doon na sila magtatagpo doon sa mga batuhan na nasa gilid ng malaking talon. Magkakasama sina Makro at Amara habang sina Makil naman at Turo ang magkakasama. Papunta doon sa unahan ng mga kakahuyan sina Turo at Makil habang doon naman sa kabilang bahagi ng sapa nagpunta sina Amara at Makro habang naglalakad sina Makro at Amara. Biglang nagiging aligaga itong si Makro. Hindi nito maintindihan kung ano ang kanyang mga naramdaman. Kaya tanong nitong si Amara nang mapansin itong si Makro. Bakit Makro? May problema ba? Sagot naman itong si Makro. Amara, mukhang mayroong kakaibang nilalang ang nasa paligid wala ka bang naramdaman? Kaya napahinto na din sa paglalakad itong si Amara at nag-uusal ng ilang mga orasyon hanggang sa nakaramdam na din ito ng kakaibang mga pwersa. Nagtataka itong si Amara dahil ang kanyang mga naramdaman ay kahalintulad sa mga pwersa nitong si Toro. Kaya wika ng dalagita kay Makro. Makro baka sinaturo at makilamang ang nasa paligid. Amara, sigurado akong hindi galing kinaturo at makil ang mga pwersang ito. Kailangan na natin na bumalik doon sa mga batuhan at sumama na lamang tayo doon kinaturo at makil. Kaya sumang-ayo na din itong si Amara sa kanyang isip. Tama itong si Makro. Imposible naman kasi na at makil ang kanyang naramdaman dahil nga doon sa kabilang bahagi nagpunta ang dalawa. Ngunit makailang hakbang lamang ang nagawa nila ni Makro at Amara. Muling napatigil itong si Makro sa paglalakad dahil ramdam niyang napakabilis ang ginawang paglapit ng mga nilalang na kanyang naramdaman doon sa kanilang kinaroroonan. Kaya wika nitong si Makro. Humanda ka na, Amara. Mukhang tayo ang punterya ng mga nilalang sa paligid. Nagpasulyap-sulyap agad itong si Amara dahil ramdam na din niya ang mabilisang paglapit ng mga nilalang sa kanilang kinatatayuan. Muling wika ka nitong si Makro nang masipat na ang mga nilalang na nandoon sa likod ng mga puno ng kahoy. Mga aswang ang mga ito, Amara at ilang sandali lamang ang mga nakalipas nakita na nilang mabilis nang naglalakad ang anim na mga aswang papalapit sa kanilang kinaroroonan klarong klaro agad nila ang pagiging aswang ng mga ito nangingitim ang ilalim ng kanilang mga mata at ang kanilang mga mata parang mata na sa isang pusa may mga tumutubong mga balahibo na din sa kanilang buong mga katawan at nakita na nilang tumubo na din ang mga matutulis na mga kuko ng mga ito at ang kanilang mga pangil. Nakahanda na din si Makro at Amara. Itong si Makro agad nang ikinarga ang kanyang dalawang agimat na tangan. Pagkatapos, pinakain agad ang mga ito ng mga dasal. Habang itong si Amara, nag-uusal na din ito ng ilang mga orasyon habang kinuha ang isang maliit na armas na limbas. Ang limbas ay isa sa mga pantalim sa mga itak o punyal. Ngunit grabe din ang talas ng dulo nito. Hindi rin ito ordinaryo dahil may halong tanso ang pagkakagawa sa patalim na ito. Ilang sandali na natiling nakatayo sina Makro at Amara habang nakipagtitigan sa mga papalapit na mga aswang. Nang makalapit naman ang mga ito, agad na pumalibot ang mga ito sa kanilang dalawa. Wika agad nung isang aswang na medyo nakayuko na, na parang nakahanda ng umatake. Ano ang ginagawa ninyo sa lugar na ito? Hindi nyo ba alam na lubhang napakadelikado ang lugar na ito? Para sa mga dayong katulad ninyo? Sagot naman itong si Makro, na walang bahid ng pagkatakot. Isinama lamang kami ng aming matalik na kaibigan. Mayroon kaming pupuntahan na kanyang pamilya na nakatira sa lugar na ito. Sagot naman ng aswang, Sinungaling, huwag mo kaming linlangin dahil ramdam namin ang mga tanga ninyo na mga kakayahan. Hindi kayo mga ordinaryong kabataan kapag hindi ka magsasabi ng katotohanan, kikitilin ko agad ang inyong mga buhay. Napangisi itong si Makro sa kanyang narinig. Sagot naman niya doon sa isang aswang. Alam mo kaibigan, nagpunta kami sa lugar na ito hindi para makipaglaban. Ngunit kung gusto ninyong subukan ang aking kakayahan, wag na wag kayong magsisisi. Sa narinig naman ng mga aswang, umaangil agad ang mga ito at nakahanda ng aatake. Ang isang aswang na kausap nitong si Makro, biglang umigpaw ito para sumugod na agad sana sa kanila. Ngunit agad din itong bumagsak sa lupa dahil nahawakan na ni Makro ang paan nito at pagkatapos hinila sa kabibinagsak sa lupa. Ang isa naman na nagtangkang kakalmuti na sana itong si Makro, Napaigik ito at tumilapon ng tamaan ng sapak ni Makro sa dibdib. Ganon din ang nangyayari doon sa isa. Dahil tinamaan na din ito ng sipa ni Makro sa panga. Sa loob lamang ng dalawang segundo, tatlong mga aswang na ang nakabulagta. Gulat na gulat ang tatlo pang mga aswang na natiling nakatayo. Napatigil ang mga ito sa kanilang kagustuhan na umatake. Hindi biro ang bilis at lakas ng binatil yung kaharap nila ngayon.